Balik sa ating munting channel. So, meron na naman tayong project. Ito. Yung rogans. Gagawin natin ng bat. Yan. Yan siya. Gagawin natin siya ng bat. So, hindi siya full pop. Ay, full type siya. Bat lang ang gagawin natin. Yan. Ay, ano to? Subscriber natin yung galing Baguio. Ito, yung unit niya. So, gagawin natin siya ng bat. So, first na PCB. Yan. Okay guys, gawin na natin ng bat to. Baka gawin pa ng iba. Ano yung kaya ito eh? Thank you. Ito yung bat niya guys, na gusto niya. Yan. So, papatapos na natin. Ito yung trigger niya. Malaki. Malaki ng trigger niya. Ito naman yung smoke organ. Ganyan. Ganyan siya guys. Ganyan. So, papatapos na natin. Drawing ko kung ano. Bat niya. Yan. Okay guys. Stay tuned lang.
dyan sa ilalim. Diyan mag-adjust ng spring sa trigger niya. I-screw na gano'n. Yan. Ito naman yung screw niya na kahawak sa airgun. Yan, sige guys, stay tuned na. Dilihain na natin. The next day. Yun. Hello guys. So, natapos na natin yung unit ni Sir Gerald Aquino ng Baguio City. Shout out sa'yo, sir. Ito na yung unit mo. Okay. Tapos na natin. Yung unit ni Sir Gerald Aquino ng Baguio City. Bat lang yung ginawa natin. So, bats tong unit niya. So, bats. Tapos bumili siya ng ganito. Trigger niya. Saka niya pinalagyan ng bat. Bumili ng bat. So, ano siya? Gusto ni Sir Gerald kung ginawa natin. Papadala na natin ito sa Baguio. Mabalik sa kanya. Yun. Shout out sa'yo, sir. Ito na yung unit mo. Sana gustuhan mo. Yun. Sana nagustuhan nyo rin guys yung video natin ngayon. Sa mga magtatanong ang presyo kung paano paggawa ng ba. Diyan sa description natin yung messenger ko. Doon nyo na lang ako kontakin guys. So, tapos na naman natin isang project. With trigger niya. Ito rin yung adjust ng power spring niya. Yung spring power pala. Gago! Tapos ito yung tornilyo na magkahawak dito sa airgun mismo. Yan. Sige guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Salamat ulit sa panonood.